discover sir na ano sir? Nung 40 bricks ng the other day, di ba? Yun na nga. Yun na nga, dumadami. So yun ang nakakabahala na marami talagang marami talagang high value entry ng drugs dito sa ating bansa. Siguro step up pa ng PIDEA at ng Coast Guard yung vigilance nila. Tapos balik talaga yung death penalty. Balik talaga yung death penalty. Yun ang makakasugpo niyan eh. Di ba? So, yung sinasabi nyo kanina, dalawang death penalty, sinasabi ni Bato, just for drug traffickers, yung inyo ba? Pati yung pati yung not just the traffickers, pati yung source, pati yung nag-facilitate, considered silang traffickers. Nagpalusot ka, trafficker ka rin. Di ba? May limit ba in terms of kung gaano karami yung nakuha? Siguro siguro yung frequency niyan, siguro ang yung signs of recidivism. Ilang beses ba inulit?